Keboy Posible Photography. You know? Yan. Kevin Posible Videography Photography. Keboy Posible Photography and Videography. Keboy Posible Photography and Videography. Alam nyo na yan. Keboy Posible Photography. Tanong ako sa mga places na. Yes po. I will share. I will repost. Keboy Posible Photography and Videography. Sa lahat ng mga gusto mong pa-picture ng bold, Keboy Photography. Keboy Posible Photography. Keboy Posible Photography and Videography. Alam niyo na guys. Book me. Book him. Ayan. Kung kailangan niyo ng photographer, ng videographer, go i-book niyo na si Keboy. Posible. Ayan. Keboy Posible Photographer and Videographer. Ay, photography pala and videography. Ayan po. Kaloka nga ba naman? Balitan mo naman. Okay, i-book niyo siya. Magaling. Okay. Keboy Cosme Posible Photography and Videography. Uy, baka naman pwede mo pong i-maternity. Pagka. Pero papakita ko muna yung mga shots ko. Baka mama di yung mag-gustuhan mo. May mapahiya pa. Ayan po. Gentle ano? Gentle Keboy Photography and Videography po. Extra support at magpa-video kayo sa kanya pero kailangan niya muna isend yung profile niya para baka kasi hindi niyo magustuhan. Para makita nyo, di ba? Mamaya, okay na oo. Tapos pagkaayan na. Oo, di ba? Tapos yung nga. Yan nga, hirap po yun. Keboy, Posible Photography and Videography. Galingan natin dyan and sana soon ma-shoot mo naman ako. Yun, sana nga po eh. Sana, Baka sana, naman po. sana. Madam Baka Baninay. naman. Keboy Posible Photography and Videography. You know, sana posible lahat ang mangyari doon. Posible. Keboy Cosme Posible Photography and Videography. Keboy Cosme Photography. Posible. Keboy Cosme Posible Photography and Videography. Hello. Ayan, ano ba yung ginagawa niyan? Sideline eh. Umaga sideline yun. Nagpo-photography ako sa... Nag-events ka, nag-events ka Pwede ba? mag-event pero Yeah. depende sa usapan. Yan ang maganda tol, puro pag-create lang, Sideline. di ba? Yun ang masarap na ginagawa natin. Create and never hate. Keboy Posible. Keboy Posible Photography and Videography. Mag-encore na kayo. Solid to. Keboy Posible Photography and Videography. Keboy Posible Photography and And- Videography. Ayan. Book me. Muna to, go na. Keboy Posible Photography. Ayan. Magkaroon na And kayo videography. dyan. And videography. Mag-follow na kayo sa Team Palaman Fair! Let's welcome on stage! Keboy Cosme Photography. Posible Photography. And Shoutout. Yan, videography. Sideline ko yan po. Kailangan to sa mga events po ninyo sa sir. Keboy Posible Photography guys, sobrang lulupit ng pitik niyan guys. So kung trip nyo mga modeling shot or kung anong mga shot guys, alam nga ito, dumampo. Yung mga ganun shot, kaya niyang gawan nyo ng mga malulupit na photography. So guys, try niya yan. Keboy Posible Photography, pre. Isipin mo yun. Pare, legit. Keboy Posible Photography and Videography. You know? Sabay. Grabe, mga Dalawa, band. pare. Idol Spark. Ang lapit mo nun. Ikaw lang lahat gumagawa Yun nun. nga eh. Gentle Keboy. Gentle Keboy, Posible Photography. Gentle Keboy. Ayan. Keboy, Posible, Photography and Videography. Sana naman, kuhanan nyo kami ni Jai. Kuhanan nyo kami ni Jai. Pwede. Pwede ba? Oh, pwede. Gusto ko yung malapang billboard. Kaya ba? Tingnan natin. Tingnan natin. Keboy, let's go. Keboy Posible Photography and Videography. Yun oh. Yan, tol. Sana soon mapitikan mo kami. Para masubukan. Pwede ba? Bumisita. Ganon. Kailangan masubukan kasi yan, bro. Ewa, idol. Soon If masusubukan ever na natin yan. pwede. Sige ba? Keboy Posible Videography and... Keboy Posible Photography and Videography. Okay. Keboy Posible Photography and Videography. You know. Ayan, more power sa inyo. God bless. Let's go. Arat na. Thank you very much po. Welcome. Thank you po. Mahaba na exposure, kuya. Talaga ako napaka.